Hello mga kalyabe, no? Kalyabe kasi marami tayong kalyabe. Dito na naman tayo ngayon sa site para gumawa ng sira ng bako DC200-8 N1. Sama ko dito ang poging operator natin. Yan. Ang sira na ito kahapon ay unable to start. Tapos may lumalabas na failure code sa dashboard. Check natin na E0E DA2RMC. So tinrace natin kung ano ibig sabihin nun. Ang tinuturo po nung failure code ay ang communication or yung CAN disconnect nakalagay. So ibig sabihin po nun yung computer box walang signal na resisted doon sa fuel system, kaya ayaw niyang mandar. Ngayon tingnan mo ang pwesto ng bako nakatingala. Dapat sa sampasin yung stockpile mababa lang naman itong pulbusin, kaya lang biglang namatay. Kahapon ginawa natin, abot na tayo ng hapon, hindi natin natapos, kaya binalikan natin ngayong umaga. So ngayon nagdala na tayo ng gamit, kompletong gamit, para isang ano na lang, wala nang balikan sa garahe. Yan, kompleto tayo sa gamit dito. So, dahil po yung tinuturong trouble o tinuturong fault ng machine ay E0E, at ang ibig sabihin nun computer box, chinek po natin yung mga pin, connector, harness. Ito po yung CPU natin, ito po yung computer box, ito po yung harness nya. Bago po ninyo matanggal ito ay mayroon pang alin bolt na nakabaon dito sa bandang gitna bago nyo ito mahugot. So ngayon yung ginawa natin dito, nispray natin ng contact cleaner dahil ang cause po ng pagkawala ng signal o nakalagay doon disconnection ay yung pagkaroon ng mga putik o corrosion sa mga pin connector sa wire, yung mga alikabok na yan kapag pinasukan po yung mga electrical component natin dito ay isa sa dahilan para mawala ng contact. Black yan, tinanggal natin yung cover, yung fan guard. Ito tinanggal din natin yung aircon compressor para access natin yung computer box sa ilalim. So na-sprayhan na natin, na-check na natin lahat ng connection. So far okay naman. So babalik na natin para matesting natin kung andar. Nakabit na natin yung compressor, yung fan guard. So check na natin yung monitor kung meron pang fault. Pag wala na, testing natin, tandarin natin. So dito connect na natin yung mga fuse. Maraming tubok. Dahilan kung bakit minsan contact. Dahil dito meron tayong napansin na isang fuse na putol, 10 amperes. Ngayon tinitingnan natin dito sa diagram nya kung anong fuse yung punto. Kaya lang yung diagram nya hapon yung nakasulat, kaya hindi rin natin naintindihan. So ang gagawin natin dito, i-check natin yung monitor. Ngayon iwan natin susi, kasi kapag dati lumbawa kahapon pag unang susi 3 seconds i-display na yung failure code sa dashboard. Ngayon pag natin susi at hindi lumabas 3 seconds o pataas, ibig sabihin maaaring under nito. So ngayon ikon natin susi,
process ng pasok sa service menu ng Komatsu. Long press number 4, 1, 2, 3. Ayan, dahil hapon po, yung iba po kasi English po yung language yung nakalagay dito. So pag English kasi madali natin maintindihan kung anong mga ibig sabihin ng mga nakalagay. Eh dito dahil sa Arcas Japan ang unit natin, hapon po yung nakasulat. Ngayon, paano tayo makapunta doon sa fault na tinuturo? Dahil napag-aralan na po natin ito mga ilang araw na nakalipas. So, ibig sabihin, yung number 2, yan yung abnormality record niya. Kung sa English, translate natin sa English yung nakasulat din na hapon, abnormality yan. Tapos nakalagay dyan air conditioning system, electrical system, tsaka mechanical system. So dahil gusto natin malaman kung meron pang fault, scroll down natin. Ito, scroll down, scroll up, back, tsaka okay. Ayan, okay yung check. Itong symbol na ito ay back or return. Scroll up, scroll down. So dito tayo ngayon sa scroll down. That's number 2. Okay. Ayan. So kung meron siyang abnormal record, kung meron siyang failure code na hindi pa nabura, magkukulay pula po ito. Yan, kukulay red yan. Dahil wala na pong fault, na rectify na po natin yung problema niya kanina. Ibig sabihin wala nang lumabas. So ibig sabihin pwede na natin start po testing kung andar. Ang SOP po sa heavy equipment, sa kaalaman ng lahat, bago pa andarin, may tao man yan o wala, para ma-alert natin yung mga tao sa paligid natin na kailangan umalis sila sa tabi ng equipment. Bubusina po tayo para malaman. Start po tayo. Ayan po, mamandar. Sumenyas na po yung ating operator. Ano, okay. One click, mga kaibigan. Ayan po, maraming salamat sa talentong binigay niyo sa amin, Panginoon, sa araw-araw na pagsubok. Mga kalyabe, huwag tayong susuko. Sabi nga ni Katropang Julius, never give up.